June 14. Yan na June 14. Anong taon na sa creatinine na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko doon result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa clinic, Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailin ko sa iya, so salt ng blood game na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. Dahil akong ibang kwarta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month, 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya. Dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan? Na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, daila. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing 4. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Aki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So duman na kita. Taon. Kasi 25 days pa lang siya uminom, o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang maglakaw. Kasi nga po yun na, dahil nga din siguro yan sa pagpara-tricycle niya, sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre
na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po, nag-norm po ang creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God. Okay, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Andito po natin ang may bahay ni Mr. Roelio Marchan from San Vicente, Castillas, Sorsogon, si Nanay Merna Marchan, 70 years old. Ay kukwento po sa atin kung ano po ang nangyari kay Manoy, kay Tatay Roelio Marchan, age 75, nung siya po ay pumunta dito noong Marso 10. At ang sabi nga nila ay medyo malubhang karamdaman ni Tatay. Merong prostate, meron pong gallbladder, stone, meron pong cyst sa kidney, at gustong operahan. Pero sila ay nag-decide po 75 years old na si Tatay. At sila po ay uminom po na galing sa Florida, USA. Ito si Manny uminom. Ang Amazing 4 po, Miracle C, Multi-5, Mega 1, all approved by FDA at galing po sa Amerika, at ito po ay binansagan na Amazing 4. Nanay Merna, pakikwento mo nga sa ating mga tele-viewers, doon po tayo titingin, yung pong mga karamdaman ni Tatay, yung pagpunta ninyo sa amin, at anong ginhawa na ibigay kay Tatay the first few weeks back, few days, hanggang sa after 3 months, sabi mo nga kanina, nagpa-ultrasound, mga test, nag-show na gumaling ng totally si Tatay. Paki-explain po natin sa ating mga kababayan. Pagkakarnan po sa television. Ako po si Nanay Merna Marchan, along po ni Rogelio Marchan. Ang magsasabi ko lang po, nung Marso 10, bago kami nagbibigay Doc, ipina-ultrasound ko muna ito si amin ko. Tapos, natuklasan sa ultrasound, grabe ang kamagtakal ng bato. So, itong mga sa tiyan niya. Tapos talaga, Doc, nagpara iminawat ito. Sabi ko, Iyak ka na ng iyak. iyo kasi na kumakuha ng important Pang opera, daan libo. Sabi ko nga ni kang doktora, niya, manok niya si doktor na espesyalista sa mga arot at karamdaman, din nga niya, pagkakuha mo na kayo, magbibitar mo niya sa kuya ka, resita mo na kung ano dapat mo sa mga kahilangan ito. Nung pamuli ko sa araw, siyempre di ako mapalagay, wala pa akong kaputa-kwarta. Namamatay ko talaga sa radyo ang programa mo. Tapos may mga man-duman. Mga testimonya na maraming natulungan. Oo. Kaya, pagka ko ba kayo do, nagdesisyon ako na, imbes na baka lang kuning gulong na hali sa mga sa butika, hindi na ako nga po sa inyo. So yan po ay nag-umpisa po, Marso 10. Marso 10 po. Kasama mo nun si Tatay, di ba? Ay, yung una, opo. So, nung uminom ang Marso, ang pagkakaram ko tabi, pinainom ko si Tatay ng Amazing 4 times a day. 4 times a day po nung una. Ibig sabihin sa umaga, alas 10, alas 2, alas 6, at sa isang 8 ounces of lukewarm water. So, nung pakainom po nung Marso 10, ilang araw po, ilang linggo na may namatian si Tatay na medyo maganda. Ang kung kayo Dok na wala naman siya masyadong namamatay.
Nagparakulog ang tiyan niya. Nagparakulog ang tiyan niya. Oo. Dahil nga po doon sa gallbladder. Tapos, pagparakulog nung uminom siya noong Marso 10, ano po nangyari? Ilang araw o ilang linggo para nabawasan yung kulog? Para naman po siya ng mga tiyapitubo. Hanggang sa ano na ito. Minsan, kung nakakaroon siguro siya ng video punta, Oh. nagtaga, ano po parang Nagpipitik-pitik. oo, tapos ganun baga nag-ano daw, so, ano ba yun, nagkidit daw. Oo. Kidit, pero okay lang. Nagkidit. Oo. Oo. Pero, ano yan, kayang-kaya niya na. Mm. Pero sabi ko nga di ito mag-inom ng ibang bulong para aram ka na anong bulong nito doon. Yung talaga. So wala siyang ininom ng kahit ano. Wala po doon. So amazing for lang. Ngayon, nung nakainom siya halimbawa mga isang buwan, ano sa pag-ano niya, pagmati niya at saka yung pag-lakaw-lakaw niya. Kasi di ba farmer si Manoy? Oo. Pero ano, nagkusog siya o paano? Ang sabi dyan sa mga kapitbahay nito man, uy, mga niya pa parang ngayon, makusog ka ngayon yan ha, tapos ngayon nagputi-puti ka pa. Oo. So, lumakas si Manoy at naging gwapo pa. Tapos, yun na nga dito, hindi mo bagay sa nagpupunod ng trabaho magtatanong-tanong. Pag sa loob kang balay talaga, abo niya nakistambay na. Kaya sabi ko, okay lang, kasi git-git lang. Hanggang sa, sabi mo nga, I think after 1 month, yung 4 times a day, ginawa nila natin 3 times a day. More than a month, mga isa't kalahati o 2 months. 2 months. After 2 months po, yung pag-inom ni Manoy ng 4 times a day, ginawa na lang ng 3 times a day. At ngayon nga po, after 3 months sa pag-inom ng Amazing 4, ay nagpa-ultrasound, may mga test, tinignan ng doktor po na clear na. Opo. Kaninang umaga lang po siya. Kaninang umaga lang. Okay po. Kasi hapon kami nag-ultrasound, tapos di ko na pabasa sa ultrasound, kahapon kasi nabagyan kami. Nagwenta ako pa sa ultrasound. Pinabasa mo na. So, resulta ng Ang ultrasound. sabi kang doktora Duman, di ka na ngayon magpro-problema. Clear na ngayon ang ano. So, wag na magproblema si Manoy kasi clear na. Clear na. Wala na makita doon sa... Clear na daw. Di sabi nga dito daw, sa prostate ba yun? Oo. Okay na ngayon yan, di na yan yung problema. Wala na. Yung problema pati sa gallbladder. Magandang umaga sa ating lahat. Wala na rin ating bladder ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto de Lojero Sr.
So andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari ito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Turok, Barangay Layon, Bigao City. Anak po ako ni Pilomero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-different siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang pinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi na maga yung mukha. Bilang anak po, nag-worry po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, yung deko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Yep. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba,
gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nag-atubili ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, or natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega 1, bumaba na po, saka ako ng CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako, pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako.
Sobrang pasalamat ko po talaga at nakilala ko po siya at saka gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Doc Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bihira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko nga, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na na-dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Piodoran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May Diabetes. May sugar. Sugar. May high blood. May high blood. Tapos May- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amoy. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidog. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati tapos- Amazing 4. Oo, kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, Sa blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Betito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kaining green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya,
pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Tuloy-tuloy. Sana. Sige, regards na Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Amazing for products and other products na nakakatulong sa ating kalusugan. Sabi ni Nanay Gloria, Dok, kasi medyo matagal kami hindi nagkikita. Kasi pag pumupunta dito, wala ako. Dok, kasi binati ko po. Sabi niya, hindi ka tumatanda, hindi na kita kilala. Hindi makapaniwala ang I'm 71. Pagkatapos yung kanina naman, isang geodetic engineer, tinignan yung aking skin. O Dok, nag-ano ka ata, naglo-lotion ka. Ako, madam, hindi ba ako sanay mag-lotion? Sapagkat ang kinis, sabi niya, ng skin mo, at saka parang malasutla. Hindi laylay. Sabi sa akin kanina, ginaganon niya. Sabi niya, akala niya rin, naglo-lotion ako. Sabi ko, with the grace of God, alaga natin katawan natin with amazing products. Ating purposido lang ay napaganda natin ang ating katawan. So yan po ang magandang balita ko sa inyo, mga kababayan kong mga amazing. Dapat alagaan po natin ang ating katawan. Ayusin po natin yan. Sapagkat ang sabi ko, isa lang po ang buhay natin. Nag-iisang buhay natin na kailangan pangalagaan po natin. Hindi po natin dapat ito sabihin lang na ating bahala na ang Diyos. Oo nga po, bahala si Lord, pero may gagawin po tayo. Huwag po natin, kasi kung bahala na si Lord, sige nga, huwag kang gagalaw, huwag kang magtatrabaho, huwag kang magluluto ng pagkain. Ano po yan? Bahala si Lord sa ating buhay, na pagpalain tayo, magdadasal tayo. O Lord, ganito po, ganyan-ganyan, din gagalaw ka, may gagawin ka. Ganun po yan. At hindi pwede tayo magpilosopo na pipilosopuhin natin yan. Di ba? So, yan po. At, itong huli bago ako umakyat, isang geodetic engineer. Siya po ang chinik niya yung aking skin. Sabi niya, hindi siya makapaniwala, 71 tayo. Di ba? Kaya dumating din sa atin dati, yung dati ng suki natin. Dating budget employee dito po sa Region 5. Nag-retire na po siya a few years ago. Parating sa Manila. Nag-repurchase ulit. Kasi matagal na po itong bumibili. If I'm not mistaken, mga 2016 po, 17. Talaga siya. Minsan, kasi usually nasa Manila siya, bumibili na siya po doon sa Manila. Okay. So, kailangan po natin, isama na po sa ating budget ang ating mga missing for products sapagkat iyan po magbibigay sa atin ng reinforcement. Di ba? Para tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Sapagkat ano ba ang gusto natin mangyari? Gusto natin na maging malusog. Pero anong ginagawa natin? Di ba? Sabi ninyo, may gamot naman. Yes. Hindi ko sinasabing hindi kayo uminom ng gamot. Pero kung matagal na kayo umiinom ng gamot, walang nangyari, so may kulang. O baka nasubrahan. Yan, di ba? Katulad kanina, may pumunta dito, mataas po ang kanyang
SGPT, mataas po ang kanyang creatinine, marami pong mataas ang sugar niya, may high blood, ano po, multiple na ang karamdaman. Matagal na rin nagmi-maintenance. Nag-i-insulin pa. Grabe. Kako, pinakyaw niya na sa karamdaman, di ba? Sabi ko, ito, mabuti naman, ano siya, yung receptive. Kasi yung iba, hindi receptive. May pumunta naman kanina, ay isang malaking tao, pero kulang daw ang pera niya. Binili lang ito pang masahe sa arthritis niya at saka isang yung Amazing Coffee Mix. Babalik na lang daw kung maano ng pera. So may bumili naman kanina na talagang binili yung good for 1 month, may kulang na lang konti at babalikan yung kulang. So, iba-iba kasi ugali ng tao. May tao talagang open sa kalusugan, may tao naman na kinukuriputan ng buhay. Pero sa totoo lang po, kung ikaw ay establisado ka na, tapos na mga anak mo, kailangan tutukan mo na ang kalusugan. Hindi mo na kailangan kuriputan yan. Kasi kami po, proven and tested since 2008. 17 going 18 years. So, mayroon na pong napatunayan. Di ba? May napatunayan na. So, bakit mo pa magbabakasakali? Proven and tested. Sabi ko kanina, huling-huli, taga-Ginubatan. Kako dyan sa Ginubatan, natulungan ko dyan, namin dyan. Siguro hindi lang 2,000, 3,000. Baka umabot na 5,000. Ikaw kung kumandidato ako dyan ng mayor, malamang may pag-asang manalo. Sa Ginubatan po yan. Di ba? Wala natin balak na kumandidato dyan sa Ginubatan. Kasi nga po, sabi ko kung ang politika pera-pera na lang, walang mangyayari sa Pilipinas. Kaya ayaw ko na halos na sumali dyan. Pero kung walang perahan, ay nako, pwede akong lumaban. Kasi alam ko ang gagawin ko para talaga sa bayan. Pero kung perahan, wala, wag na. Diba? Alam ko naman ang kakayanan ko. Diba? Ngayon po, puro flood control ang fiasco. Diba? Kaya nga ngayon, biglang nagpalit na ang liderato sa Senado dahil nga po sa flood control problem. So, ganun din po sa atin. Kung may problema ka sa iyong bahay, huwag mo nang patagalin. Huwag mo nang gawing flood control. Huwag mo ikontrolin ang buhay mo para ikaw ay maging malusog, umabang buhay, at maging happy. Diba? Kasi pag kinontrol mo po yan, ang iyong kalusugan, hindi ninyo binigyan ng tamang solusyon, tulad po ng pag-inom ng mga Amazing 4 products ng Miracle Health Corporation na magmimilagro sa inyong katawan kasi kumpanya Miracle Health Corporation. Ang produkto Miracle C, nagmimilagrong vitamin C, di ba? So ito po ay malaki, napakalaki ang nagagawa sa ating katawan. Kaya po hindi po nakapagtataka kung tayo po ay tuloy-tuloy uminom na umabot tayo sa mahigit 100. Mahigit 100. Huwag lang po kayo ma-aksidente, di ba? Okay. At of course, sasamanin po number 1, prayer. Number 2, yung pagkain na huwag yung puro bawal, di ba? Sabi ko nga, ako, 4 months o more than 4 months, hindi ako kumain ng rice sa gabi. Kasi, kahit hindi ako diabetic, ayaw kong magkaroon ng diabetes. Diba? Kaya kinokontrol ko. Ang BP ko, normal. Ayaw ko naman kumain ng maraming karne kasi ayaw kong tumaas ang aking BP.
Diba? Kailangan po, may disiplina. Kailangan po, alam mo kung anong gagawin mo sa iyong buhay. Diba? Hindi po pwedeng, bahala na si Lord. Kung katapos kinakain mo, puro bawal, hindi ka umiinom ng amazing ball kasi kuripot ka, ay wala. At nagdadasal ka, ay baka hindi ka pakinggan ng Panginoon kasi hindi mo ginagawa yung tama na gustong gawin mo. Diba? Ang hingi natin sa Panginoon Diyos, wisdom. Wisdom para po sa ating magampanan natin, magawa natin, ma-apply natin kung ano ang maganda. Kung ano maganda sa sarili natin, lalo sa kalusugan, maganda sa ating pamilya, sa mga kamag-anak, kaibigan, kakilala, at sa kapwa. Yan po, wisdom. Diba? Eh, si Haring Solomon nung nagdasal siya, hiningi niya sa Panginoon, wisdom. Diba? Ganun po yan. Wisdom. Huwag po yung wisdom taught mo, ha? Diba? Okay. Kaya po, iyan po ang magandang balita ko sa inyo. Ay bukas, we are open. Agahan lang po ninyo kasi after lunch, baka pumunta ako sa Dorothea Resort, di ba? Agahan lang po natin. Di ba? Katulad nung merong tongue cancer. Yan, di ba? Eh, hindi kinukuriputan. Kasi umiinom po ng amazing 4 times a day. Medyo may improvement. Pero sabi niya, Dok, dumugo yung tongue. Gago kasi, yung anak po ninyo, grabe. Nagbabike, pumupunta sa mga event, siyempre na-stress. Kumain daw ng baboy. Sinabi ko ng ako, huwag kakain ng baboy. O kako, painumin mo na 2 capsules. Each, 8 times 4. 32. No, sinunod. Alam po ninyo nangyari. Nahinto yung pagdurugo. Pagkatapos nakita nilang malaking-malaki ang improvement. Kasi nga po, hindi kinukuriputan ang buhay. Diba? So, ganun po yun. Ang father niya is barangay captain. At very supportive yung magulang doon sa anak na 40, nasa line of 4. So, iyan po magandang pumupunta sa atin yung mga taong gusto talagang gumaling. Diba? Kasi sinusunod yung ating mga advice. Bukas babalik po yun. Kasi nga po dahil sa yung mga iinumin niyang bibilin, ay kailangan po makabili na po siya. Kagad. Dahil nga po sa itong sinasabi natin na ang buhay ay isa lang, lalo-lalo kung may mga problemang mga matitindi. Kasi ang matinding problema, nangangailangan ng masusing solusyon. At marami po tayong ginagawa para dyan, di ba? Ang kailangan lang, of course, kailangan provide the finances, kasi siyempre, binibili rin po namin yan sa Amerika. Hindi naman po natin yan nahihingi lang, kaya po kailangan. No, yan, si Ginilyn Beirano. Ito yan talaga, suki natin. Araw-araw yan. Ina-highlight niya pa. Diba? Kasi alam niya, makakatulong. Natulungan din natin ito dati. Merong kidney problem itong for operation o for dialysis yata. Nakatulong yan. Yung ating Mega 1. Ano rin natin sa Miracle Sick. Ayan po medyo ang antas ng kanyang financial standing ay medyo mababa, pero alam niya kasi ng ating mga produkto talagang kailangan para makatulong sa lahat ng tao. Diba? So, ganun po yan. Kung kayo po ay nanonood, bakit hindi ninyo kailangan po natin i-follow na, di ba? Following. Tapos comment, share, like. Di ba? Hindi naman po ako dyan, hindi naman po ako nagpapapugi. Dating pugi.
Totoo naman. Salamat sa hindi kayo walang violent reaction. But anyway, ang importante po sa atin, maging malusog tayo lahat. Umaba ang buhay. Matanggap yung centennial. Yan. Gift from the government at maging happy, di ba? At maging productive po tayo. Kaya ang Amazing 4, tulad po nito, Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Napakaganda po yan sa ating cardiovascular system. Meron din po yan na antioxidant. Ang multi-5 capsule, 5 klaseng very powerful mushroom para mapalakas ang immune system. Then Mega A, 5 klaseng mga berries po yan para po ma-cleansing, malinisan ng mga dumi ng ating katawan. Diba? Then Mega 1, 21 very powerful ingredients for overall health. Kaya binansagan po yan Amazing 4. Ngayon po, meron na bang gumagaya sa atin? Ano ito? Magic 5 na ata. Okay. Ako'y natatawa na lang sa hindi ko naman, okay lang yan. Pero kami po hindi networking Pero meron po kami mga referral o recommended incentive. Di ba? Hindi po recruitment. Kasi pag recruitment, minsan napagkamalahan na itong tinatawag na networking, hindi po. Okay, so meron po tayo sa mga baguhan na gusto ninyong magandang kikitain natin sa pagre-recommend ng ating mga kababayan. Meron po tayong magandang programa para dyan, lalo sa mga baguhan, para kayo po ay makakatulong na sa iyong kalusugan at malaki pa makakatulong kayo sa inyong kapwa at malaki pang inyong kikitain, di ba? So yan po ang ating gagawin. Gagawin natin para po makatulong sa ating mga kababayan. Sapagkat ang pagtulong po is a privilege. Magandang gawain po yan, di ba? Magandang gawain. Sabi ko nga, bihira ako mag-comment sa mga post, pero kanina nakapag-comment ako. Kasi mahal daw ngayon ang mga aggregates, ang basod at saka graba. Kako, bakit mamahal yan? Dito nanggagaling sa atin. Kung pwede nga yan, libre yan. Diyan lang inuukay sa may mayon, di ba? Bakit ang mayon ba may-ari ba niyan? Wala mang may-ari niyan. Di ba? Actually, ang may-ari nitong ating mga lupain dito, mga IPs, mga indigenous people, pinagkukuha lang ng mga mayaman so property ng mga IPs. Diba? So, hindi ka ako dapat yan. Dapat ka ako yan, mas maganda babaan pa para yung mga mahirap makapagpatayo man lamang ng konkretong bahay. Kasi kung bumagyo man lamang, medyo safe sila. Diba? Ilan ba ang sabi ko nga, ay nako, magaling ang ginagawa pero may pwede pang dagdagan para mas lalong gumaling, di ba? Ganun po yan. Hindi pwedeng tumaas. Yung binibinta outside Albay, pwedeng taasan. Pero hindi doon sa Albayano, dapat yan, babaan ang presyo. Pwede naman yung pag-utos, di ba? Pag-utos ni Gong. Sige, pag-aralan ninyo kung paano mababa ng presyo ng baybay at graba sa Albayano. Pagkatapos sa outside, taasan. Di ba? Pwede yun. You are the boss. Di ba? Huwag yung itataas po. Ibig sabihin, hindi tayo Albayano, hindi po tayo producer ng mga aggregates. Aggregates po, ibig sabihin, baybay, yung mga graba. Pwede naman po gawin yan. You're the governor. Hindi pwedeng tataasan yan. Anti-poor po yan. Diba? Kaya tayo, hindi natin tinataasan ng Amazing 4. Binabaan pa natin Mega 1 from 4,000 naging 3,500. Diba? Kasi
haluin na po yan, 20 ano pa. Kasi gusto natin makatulong sa ating mga kababayan. Di ba? So, dapat, kung kaya natin makatulong, gawin natin. Huwag na natin pag-isipan ng matagal. Di ba? Huwag natin pag-isipan ng matagal. Okay, so yan po magandang balita natin sa ating mga kababayan. Sana ay tayo po ay iniisip natin ng magandang kalusugan. Kahit ano po ang problema ninyo, ano man ang iyong status sa inyong kalusugan, andito po kami para matulungan kayo. Sa totoo lang po yan. So yan po ang aking masasabi sa inyo. At laging tandaan, ang buhay natin, isa lang po yan. Hindi po dalawa. Di ba? Isa lang. We have only one life. We have to protect it 100%. Di ba? Kung pwede nga 101%. Pero maximum kasi 100%. Okay, maliwanag. Baka sabihin naman nyo, OA naman ito si Doc Joey. Ayaw ko naman masabihin ninyo, OA tayo. Okay, so yan po magandang balita. Bukas, wala po kaming programa sa radio. Kaya, agahan lang po ninyo para magkadaupang palad tayo. Andito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral, sa Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. So dati po natin na opisina, lumipat tayo dito sa kabila lang, katabi. Kasi nga po, nakikita ko, medyo crowded na dun sa opisina natin. Dito sa kabila, medyo maluwag. Sabi nga niyang kanina ni Madam, sabi niya mas maganda dito. Ang vibration niya raw ay maganda. At maganda rin talaga, nakikita ko kasi maluwang, di ba? Ang problema ko na lang, yung ref namin na yung ref na medyo yung tatlong dugtong-dugtong. Kung gusto po ninyong bilhin, bago lang po, ilang buwan pa lang po yan, wala pang isang taon, benta ko na sa inyo. Di ba? Okay, pwede ko nang ibenta sa inyo. At least 10% na depreciation. Opo. Okay, so, tatlong po yan, tatlong dugtong-dugtong. Pwede ninyong bilhin, di ba? At yung isa pong pag-aalisan namin, pwede na po ninyo. Kasi yung marami dati, yan ang gusto nilang upahan. Pwede po ninyo nang upahan, di ba? Okay, so first come, first serve basis. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyong lahat. Sana ay lagi tayong malusog, lagi tayong masaya, lagi tayong nakakatulong sa kapwa, lagi nating masasayahin ang ating Panginoon. Ganon din si Mama Mary. Birthday kahapon, belated happy birthday Mama Mary. Ang mother po ng lahat ng sangkatauhan. Diba? Si Mama Mary, yan pong spiritual na mother natin. Yung mother natin na tunay, katulad sa amin, si Dorotea Bibon, Bermundo Bibon, Bitito, siya naman po ang mother ko sa lupa, dito sa Mother Earth. Kaya po ay happy birthday po. So, ayan po mga minamahal kong kababayan. Kung kayo po ay gusto makipag-ugnayan kay Doc Joey, pwede naman po kayong mag-text sa akin o tumawag sa 0910-44-82598, 0910-44-82598, 0917-853-8933, 0917-853-8933. At ganoon din po sa Dorotea Resort Spa. Gusto niyo ng relaxation, enjoyment, rejuvenation, maging happy ang buong pamilya during weekend.
Yan, gusto niyo mag-team building, reunion, lahat ng magandang activities, go to Dorotea Resort and Spa, located Barangay Kabutan, baka kay Albay. You can call 0998-975-8121, 0998-975-8121, or 0917-853-8933, 0917-853-8933, at yung po Amazing Chicken ni Miss Janice Baraga. Yan ang sarap. Kahapon, bumili po ng 5 chicken si Ma'am Mabel. Kasi po nag-opening po sila kasi lumipat po doon po sa bagong building na mayroong parking. Ay ang sarap daw ng chicken. Ganon din po si Ma'am Jean. Yan ang PBNDCGB. Satisfied sila. Mura lang po. As of now is only 319 pesos. One whole chicken na. So iba kasi nakita ko half chicken 230. Di ba? Ano po yan? Ang kagandahan yan ay ang ang ginawang ihaw ay yung charcoal briquettes, hindi po uling. Kasi ang uling ba, di ba? May mga layog-layog, merong upos. Ito po, charcoal briquettes na environmental friendly. Kaya ang luto po talagang lutong-luto. Hindi po hilaw sa loob ng manok. Yan. Ako po hindi mahilig sa manok, pero kahapon nakatikim akong sarap talaga. Diba? So, kung kayo po mag-order sa chicken, may ordering po tayo dyan. Kasi sa Bakakay po yan. Dyan po sa Barangay Pilawod, Bakakay Albay. Sa tabi po, tagiliran ng Pili Ilawod Elementary School. Ipagtanong lang po ninyo si Cardel Baraga o Janice Baraga. Yan po ang kanila. Pero pwede rin po sa akin kasi ako po ang consultant nila. Pwede rin po kayo mag-order sa 0998-975-8121, 0998-975-8121. Diba? Okay, so yan po magandang balita. At kung gusto niyo pong bumili ng charcoal briquettes, yan po ang in ngayon sa abroad, yan po sa Metro Manila, kasi nga po ang luto ay napakasarap at lutong-luto po ang inihaw. Kung gusto naman po, maraming klaseng pagkain naman po doon sa premium briquettes. Sa regular, yung po ginagamit kasi hindi masyadong maapoy, di ba? Okay, ay pwede po kayo mag-order sa Amazing Charcoal Briquettes Agricultural Products, di ba? Diyan po sa Barangay Pili Ilawod, Bakakay Albay, at pwede rin po kayo mag-text sa 0998-975-8121, 0998-975-8121, at pwede rin po kayo maging outlet sa inyong lugar para sa kayo ang mauna sa negosyo ng charcoal briquettes. At pwede rin kayo magpa-order na ng ating tinatawag na yung amazing lechon manok. Kasi po ay very delicious, napakasarap, lutong-luto, pati loob, and much cheaper dahil nga po bago pa lang. Di ba? Okay. Kasi usually nakita kong manok, yung isang manok na medyo kilala, ang kalahating manok, 230. Yan. Kung isang buo, di ba, 460 na yan. Di ba? Okay, maliwanag. So yan po magandang balita ko mga ka-amazing. Bukas, agahan lang po natin kasi po most likely after lunch, alis tayo, punta po tayo sa Dorotea Resort at marami tayong mga gagawin. Kaya yung mga taga-Bakakay, mga taga-First District, pwede rin po kayo mag-text sa akin kung balak ninyong pumunta sa Dorotea Resort, kung ayaw ninyong pumunta dito sa Kabangan. At sa umaga, sigurado pong andito tayo sa Kabangan
Sa hapon naman, baka doon tayo. Okay, mga kamising, kailangan po natin proactive tayo. Huwag po tayong reactive. Anong proactive, Doc Joey? Hindi ka pa nagkakasakit, iwasan mo na para hindi ka magkasakit. Halimbawa, katulad ko, ang aking pong sugar, nung nagpatis ako, 101. Pero 4 na buwan hindi ako kumain ng rice sa gabi. Bakit? Di ba? Normal naman eh. Kasi ayaw ko nga na magkaroon ng sugar. Tumas ang aking sugar pala. Di ba? Na maging diabetic ako. Kasi alam ko po ang diabetic, iyan po ang pinag-uumpisa ng maraming karamdaman. Kahit pa uminom kayo ng metformin, sigurado ba kayo na gagaling kayong tuluyan o nakokontrol lang? Later on, tataas na naman, di ba? So, iyan po ang malaking katanungan. Kaya, proactive. Huwag po tayo maging reactive. Kaya nito po ang Miracle Health Corporation with our flagship product, Amazing 4, na ito po'y talaga maamis ka sa 4 na klaseng natural food supplement para matulungan tayo sa ating na magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So once again, ang aking numero, 0917-4482-598, 0917-853-8933. So gusto po makipag-ugnayan sa akin, i-follow po ang aking Facebook account na Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito, B-E-T-I-T-O, or Doc Joey, open close parenthesis. Pindutin po ninyo ang follow para ma-followin din sa gilid. Pindutin mo para sa itaas makita ng message, mag-message na po kayo sa akin. Okay, para po ang ating ugnayan ay napakaganda. And of course, yung aming pong page para mapanood niyo kami kahit hindi live, kahit bukas kayo ng iyong Facebook, pwede kayong pumunta doon sa page na Doc Joey Bitito. Capital po yan, hindi po small letters. Kasi yung small letters po, may kumopya po sa amin. Doc Joey Bitito. Okay po, maliwanag. So yan po magandang balita sa ating mga kababayan. Agahan lang po natin bukas. Bukas is Wednesday, September